Good morning mga paps. So welcome to my channel again at thank you dun sa mga walang sawang nanonood sa channel ko. Thank you very much. So ngayon mga paps, mag-unbox ako at magre-review nitong binili kong boya. Ito yon ay last week ko pa siya nabili pero ngayon ko pa lang siya i-unbox at re-review kasi medyo busy. So salamat pala dun sa mga bumati sa akin kahapon, no, birthday ko. Thank you sa inyo mga paps. So God bless sa inyo. Tapos yun, tara, buksan na natin to. Tapos i-review na natin para magamit ko naman. Okay. Ito na siya mga paps. Buksan ko na siya dun sa package niya. Tapos buksan na natin kung ano pa yung laman nito. Ayan. Check natin. Oh, okay yung package siya, may bubble wrap. Tapos ito. So yun na nga mga paps, so na-open ko na o tatanggal ko na yung boya BY-MM1 dun sa box. Tapos tingnan natin. So ito yung dead cat kung tawagin. Ito yung nagsasala dun sa mga noise, background noise kapag sa labas kayo nag-vlog. So yung mga hangin at ito yung sumasala dun. Ito yung boya BY-MM1. Ito siya. Tapos may kasama siyang leather. And leather na lalagyan. So mukhang matibay siya mga paps. Okay siya. Tapos ito nga yung mga cord. Ito yung mga 3.5mm na cord na kasama dun sa boya. Tapos ito yung shock mount. Ito yung shock mo, dito mo ilalagay yung mic mo, tapos dito mo naman ito yung pinaka holder sa baba. Okay, kung di nyo natatanong mga paps, so ito yung boya BY-MM1. Ito yung ginagamit ng mga vlogger sa pagbablog. So proven and tested na siya, matibay, kaya bumili ako dito. Tetesting natin yung quality niya sa pagre-record. Nilalagay ko lang siya kasi tinanggal ko para makita natin yung mic kanina, pero kinakabit ko siya. Tapos bale ito meron siyang saksakan dito kung saan mo sasaksak yung 3.5mm jack. Then try natin to. Okay, lagay ko lang siya dito. Tapos ito naman ilalagay nyo, sasaksak nyo dito sa may cellphone nyo. Okay? Try natin kung maganda yung audio, kung ano ba yung quality nya. Okay. Yan, bali kinabit ko na yung boya BY-MM1 doon sa cellphone ko. Tapos nagtatry lang ako ngayon kung ano ba yung magiging result nya, kung maganda ba, malinis or malinaw guys. So, tingnan natin.
Yun, nalagay ko na yung BOYA BY-MM1 na connect ko na sa cellphone ko. Tapos ito ginagamit ko na siya. Ginagamit ko na siya. Ngayon, ilagay ko yung shock mount niya. So matigas pa siya. Grabe. Saan ba ito nalalagay? Pakita ko sa inyo. Parang ayaw niyang makabit Teka lang. Ang higpit. Sobra. Baka kasi maputol. Yan. Okay na. Nakabit ko na siya. Medyo natatakot lang ako ilagay kanina kasi baka maputol. Sayang naman yung shock mount kasi wala ka ng may pampalit dito. Wala silang spare parts sa pampalit. So yan. So nag-ingat lang. Dapat dito siya sa taas shoe bracket yung inantay ko sa Shopee na lang na i-deliver nila para maikabit ko na tong BOYA BY-MM1 dun sa aking CP holder. Tapos magiging okay na yung vlogger setup ko. So papakita ko na lang sa inyo once na dumating yung shoe bracket, ito hot shoe bracket sa Shopee. So bibigay ko na lang sa inyo yung itsura niya. So ito siya. Okay, pakita ko na lang yun. Tapos sa taas siya dapat. Mukhang okay naman yung sounds niya kung maririnig nyo kasi nakakabit na to yung BOYA BY-MM1 sa cellphone ko. Mukhang okay naman, malinis, malinaw at working siya. So sana tumagal siya. Pero sabi naman ng mga ibang vlogger na YouTuber, okay naman siya, matibay naman daw siya. So titest natin kung gaano katagal siya sa akin. Okay, ito tinetest ko na si BOYA BY-MM1 kung maganda yung audio recording niya. So nakinabit ko na siya. Mali pala yung pagkabit ko kanina. Ito pala yung kinabit ko nung una pero hindi pala dapat ito. So yun dapat yung isang cord ng 3.5mm. So ito yung straight nito. Tapos meron naman siyang merong label dito mga pops. Ito kung makikita nyo. So dito yung microphone. Yan. Tapos yung isa is dun yung dulo. Yun yung naman sa cellphone. So tinetesting ko na ngayon. So maririnig nyo yung quality ng audio niya habang nagsasalita ako dito mga paps. So mga paps, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin ngayon sa pag-unbox ng binili kong BOYA BY-MM1 sa Lazada. Bibigay ko yung link or picture. Ito yung picture kung saan ko siya binili. So yan, ito, tingnan nyo na lang mga paps. Search nyo na lang to. Tapos maraming salamat ulit dun sa mga bumati sa akin kahapon dahil birthday ko. Yun, thank you mga paps. So God bless sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin akong supportahan. So abangan nyo yung mga susunod kong vlog. Yung iba vlog ko naman is tungkol dun sa lomi ng Batangas. So titingnan natin kung ano ba yung mga masasarap na lomi na pwede nyo puntahan dito sa bayan ng Batangas. So unahin ko muna yung bayan ko which is Tanauan City. Papakita ko sa inyo kung saan pwede or kung saan kayo pag napadpad kayo dito sa Tanauan City, kung saan kayo pwedeng makakita o makabili ng mga murang lomi dito. Tapos suggest din kayo sa baba para mapuntahan ko yung mga masasarap na lomi at i-vlog ko para pakita ko sa inyo mga paps. Okay? Thank you very much.